parang jowa lang yan kasi, Day. For example, may jowa ka ngayon. So, minsan, di ba, kaya kayo nagkakahiwalay ng jowa mo ngayon, kasi nga, merong mga bagay na wala sa kanya, nakikita mo sa iba, kaya hinihiwalayan mo siya. Without you, I feel broke, like I'm half of a whole. Ganyan lang. Welcome back to the YouTube channel of Mars and Sarah Vlog! So for today's video everyone, is ang dami kasing nagtanong sa akin kung ano daw yung apps na ginagamit ko for editing my videos. Wow! So ayan, share ko sa inyo kung ano yung mga ginagamit ko na apps. Paano ko na-edit yung mga videos ko, Day. So yan na nga, Zay. Actually, I have 3 apps na ginagamit bago ko ma-finalize talaga yung edit ng video ko, bago ko i-upload sa YouTube Day o sa YouTube channel ko, I have 3 apps na ginagamit. Una yung KineMaster, tapos CapCut, and InShot. Actually, sa paggamit niyan, una yung CapCut, Day. Yung mga ganyan. So, yung CapCut yung inuuna ko, kasi nga noon, yung ginagamit ko is KineMaster lang. KineMaster lang. Tapos, marami din naman yung mga effect, Day. Yung about sa slideshow, nagustuhan ko yung slideshow effect dito sa sa CapCut. Tapos, yung paglagay din naman ng mga sound effects, nagustuhan ko dito sa InShot kasi madali lang siya. Tapos, dito naman sa KineMaster, dito ako maglalast kasi maliit lang yung MB niya, Day. So, pag ina-upload ko yun sa YouTube channel ko, yung video na yun galing sa KineMaster, konti na lang yung MB. So, madali na lang siyang ma-upload. Kesa dito sa CapCut and InShot, pero kung malakas yung internet nyo, why not? Diba? So, sa amin kasi hindi masyadong malakas yung internet namin, Day. Kaya kailangan kong gumamit ng KineMaster sa last editing para na madaling ma-upload. Para bukas, kasi mag-upload ako gabi kasi ako mag-upload best. Upload ako ngayon ng video. Tapos matutulog ako best. Tapos bukas, upload na siya. Yung mga ganun. So, ganyan ako mag-upload kasi nga pag umaga, busy ako. Pag may internet kami kasi, matitintal ako dun sa mga Facebook, Day, mga TikTok. So, hindi ako makapag-edit. Hindi rin ako makapag-upload. Diba? Kaya gabi ako nag-i-edit, gabi din ako nag-upload. Kasi nga, wala na akong ginagawa nun, Day. Yung mga ganun, best. Kung bakit 3 yung ginagamit ko, Day? Kasi nga, yun yung gusto ko. Day, una kasi, pag CapCut kasi, dito sa CapCut kasi, actually, pwede ka naman gumamit talaga ng isa lang app dun sa 3. Pwede kang gumamit, best. Kung malakas yung internet nyo. Kasi yung CapCut kasi, need talaga niya ng wifi gamitin siya. Tapos yung InShot naman, pwede lang namang gamitin na walang wifi, tsaka yung KineMaster. So yun na nga, Zay, dito naman tayo sa CapCut. Unahin natin yung CapCut dahil dito kasi yun ako nag-uuna na magbibidya. So pag may video ako, dito sa CapCut, dito ko sila pinuputol. For example, syempre, hindi naman natin maiiwasan na yung mga videos natin, maraming mga kamalian. Diba? Maraming mga parang hindi ka nagsasalita on that part. So, kinakat ko yun, best, para continue, para hindi mawala yung tao sa akin, hindi mawawala yung mga viewers natin. Hindi sila makapag-feel ng boring sa video natin, yung mga ganun, So, kinakat ko yung mga parts na hindi naman kailangan. Kinakat ko yung mga parts na hindi naman pwede, yung mga ganun, diba? Pag may mga bagay kasi na hindi pwede or hindi na kailangan, dapat winawala na yan. Kinakalimutan. You and I. Gemma, madrama nyo. Kinakazay. Mga parts na natutulala lang ako, nagnganga lang ako, nakaganon lang ako dahil sa parts na yon, kinukuha ko siya. Mga ganon. Kasi yung mga parts din na medyo nabubulol ako, kinukuha ko din. Kasi dun sa CapCut, ang dali lang kasi dun cut, die, ganyan. Chika. Then tapos dun sa mga slideshow, yung mga may pa-effect na parang libro lang siya na gumaganon, Day, para maiba naman yung transformation ng ating mga video. Dun din ako sa CapCut, kasi nga sobrang ganda. Marami silang mga transformation dun na sobrang ganda. Yung mga ganun. Marami silang transformation dun na wala dun sa InShot, yung mga ganun. So, hindi naman nakita doon sa InShot, kumbaga, tsaka sa KineMaster. Pero kailangan mo lang talaga ng wifi bago mo makita yung mga transformation niya sa CapCut best. Pero sulit na din, di ba? Kaya doon yung ginamit ko, yung CapCut best. Kasi sobrang ganda. Yung cutting of the mistakes of your videos. Wow. Jima, doon ko ginawa. Tsaka yung mga transformation niya. Sobrang ganda. Tapos doon ko na lang din siya nilagyan ng mga flash something, yung mga sound effects na splash. Yung mga ganon. Para maganda din naman katulad nito. So,
So, let's go! Diba? Ganyan na mga flash yung mga ginawa ko dahil. So, merong mga patunog-tunog para din naman medyo gumanda din naman yung video natin, te. Yung mga ganun. Tapos pagkatapos ng te, sisave ko na siya. Tapos pag na-save ko na siya, i-edit ko naman siya dun sa InShot. So, dun sa InShot, ang gagawin ko na lang doon ay yung ilalagay yung mga sound effects ko. Tsaka yung mga background music. Kasi doon kasi madali lang ilagay. Kasi ga, kung ano yung ginagamit mo na mga music, kung ano yung kadalasan mong ginagamit, siya yung mag-pump up doon sa music button niya doon sa InShot. So, hindi mo na kailangan pa mag-scroll pababa kung nasan yung mga sound effects mo na gusto mo. O, for example, meron kang tatlo na sound effects na ginagamit lang parate. So, siya yung unang makikita doon sa ibabaw. Sa ibabaw ng sa music button ng InShot. So, yun yung makikita mo agad-agad. So, hindi mo na scroll-scroll. Lalo pag marami kang music, hindi mo na kailangan mag-scroll-scroll kasi sila na yung nasa ibabaw, kasi sila yung parati mong ginagamit, yung mga ganon. So, yun na nga, dun ko nilalagay yung aking mga sound effects, aking mga background music, kasi nga, madali ko lang makuha. Hindi ko na kailangan pa mag-scroll pababa, pataas, para lang makuha yung mga sound effects na yun. Kasi sila na yung nasa ibabaw talaga, mismo. Mga ganon. So, pangatlo, best, pagkatapos nun, save din naman natin yan dahil, di ba? So, pagkatapos kung masave yun ang video na yun sa InShot, ililipat ko naman siya sa KineMaster. Kasi nga, sobrang laki kasi ng mga MB nila dun dahil. Kasi nga base sa nakita ko, sa mga MB nila, pag na-save ko na yung video ko sa CapCut, ay, Diyos ko, Mio Marimar, umaabot ng 898 MB dahil. Diyos Mio, so, ilang days pa yan bago ma-upload ko dahil. Sobrang hina ng wifi namin. Din sa InShot, ganun din. 500 something or 600 something. Yun yung, basta sobrang laki ng mga MB dahil. Tapos yung wifi mo sobrang hina pa. Di matagal pa mag-upload. Hindi ka naman makakapag-vlog. Diba? So, yun na nga, ililipat ko na siya, pinaka-last dahil, ililipat ko na siya sa KineMaster, best. Doon ko na palalakasan yung sound. Diba? Meron na tayong sound effects, meron tayong background music, meron tayong mga transformation. So, dun sa KineMaster, madali na lang. Kasi, palalakasan ko na lang yung volume para mas malakas yung boses ko dun sa vlog ko. Kasi, dun sa KineMaster, meron silang volume dun to the max talagang volume dahil, yung mga ganun. Katulad nito, bes. Dyan ko ginagawa yung mga volume ko para malakas yung video natin, bes. Tapos nyan, save ko na siya. So, pagka-save na dyan sa KineMaster, didelete ko na yung video ko na ginawa ko sa CapCut at saka sa InShot. Tapos, yung sa KineMaster, yun yung gagamitin ko, i-upload kasi nga, minsan, for 300 something to 200 something lang yung videos mo. 15 minutes na yan, or 13 minutes baga, or 10 minutes. Kasi, more in 10 minutes talaga yung mga video na ginagawa ko dahil. Kaya, maliit lang siya, so hindi siya malaking MB. Kaya, pag na-upload ko siya ngayon, bukas, ma-upload na siya. So, another video na naman ako, another editing na naman ako, another night. Diba? Another upload. Ganyan lang yung ginagawa ko dahil, actually, mahirap siya tignan. Pero kung pangarap mo talaga ang isang bagay na yan, kung pangarap mo maging isang vlogger talaga, then, do something, di ba? Dapat mong gawin yan. Pero hindi ko naman sinabi na sundin nyo din yung gusto ko. Hindi ko naman sinabi na 3 apps din yung gamitin nyo. Kasi kung kaya nyo namang mag-edit sa isang apps lang, kung kontento na kayo doon sa isang apps lang, then do it, di ba? As long as you are happy, as long as you are contented of what you have doing, then pagpatuloy mo lang. Kasi ang problema, masaya ka Yun yung importante. Masaya ka kung anong ginagawa mo. Kontento ka kung anong meron sa'yo. Pero sa akin kasi hindi ako kontento, Meron pa kasi mga bagay na maganda doon sa isa na wala dito sa una kong nakuha, di ba? Parang jowa lang yan kasi, Day. For example, may jowa ka ngayon. So, minsan, di ba, kaya kayo nagkakahiwalay ng jowa mo ngayon, kasi nga, merong mga bagay na wala sa kanya, nakikita mo sa iba, kaya hinihiwalayan mo siya. You and So, ganyan lang. Kaya medyo hindi ko ginagamit masyado yung isang apps. Kaya 3 apps na ginagamit ko. Kasi kada apps na yon marami akong gusto. Meron silang iba't ibang nagustuhan ko. Kaya silang 3 talaga yung ginamit ko, bes. Makabox. Ganyanan lang. Kaya kung kontento ka na sa isa, then why not? Be happy. Gemma. So, yun na nga, Zay. Yun yung ginagamit ko. Sobrang hirap. Medyo napupuyat talaga tayo, yung mga ganun sa mga pabidyo. Pero okay lang, at least masaya din naman tayo, dahil yung mga ganun. So, yun na nga, everyone, So, yun na nga lahat na ginagamit ko, dahil for editing my videos. Kasi marami kasi nagtatanong sa Facebook, sa Messenger ko, dahil nagtatanong sila. So, kaya naisipan ko na
gumawa na lang ako ng video na ganito. Para naman na mas maintindihan na best, yung mga ganyan. So yun na nga everyone, maraming salamat. Yun na po lahat yung mga ginagamit ko na apps. So thank you very much sa lahat ng mga nakikinig, day. And then, merong mga nagpapa-shoutout din pala. Pakita ko na sa inyo kung sino nagpapa-shoutout. Shoutout sa inyo lahat! Yung mga ganon. Kabog, shoutout sa iyo! Ayan. So, ayan sila. Thank you very much, no? Kasi nga, kahit konti lang yung mga views natin, actually, konti lang talaga yung views ko dahil. Oo. Yung mga ganun. Kahit konti lang yung views ko, at least meron pa talagang mga tao talagang tumitingin sa mga vlogs ko dahil. So, thank you very much, no? Sana nagustuhan niyo yung mga videos ko. So, kung hindi ka pa nakapag-subscribe, don't forget to subscribe and hit the notification bell all. Ayan. So, thank you, bye!